Guys, magbabalik na naman ako guys. Papakita ko yung inayos kong baril. Ito guys. Ito. Tawag dito. Bullpup. Nilagyan ko ito ng shotgun at ganito. Ayan guys. Nakakasa naman siya guys. Nakakasa. At dito, nakakasa naman siya. Ayan nyo guys. Lakas. Lakas. Pag mayroong bumili ng ganito, pag binenta ko, magmahalaga ito 800. Yes. Ito kasi 300 na shotgun, ito 300. Malakas kasi ito guys. Tsaka itong ano, for 500 yung bili ko dito guys. Yes. Kaya, oh, yan, tawag namin dito bullpup. Yes. Pag gusto nyo, pag gagamitin dapat ito sa pag matanda lang. Pag ganito, maano lang, pang sinlakihan ko lang. Yes. Hindi, sorry guys, may at malakas po ito. Tsaka malakas pag harapan ka lang, ito maganda. Harapan. Pag ito lang, scope lang, ito scope. Scope lang yan. Pag ganun lang. Pag ganun. Tama ka na. Guys, try na natin guys. Unahin muna natin yung shotgun. Ay, mag-march pa po ako. Oo, po retired na ako. Mag-ayos po ako ng papel. March pa yung... Oh, relax guys, pansadtada. Pwedeng eh, medyo. Ito naman guys, yung ano ko. Ako, ay... Ayaw ko po kung ilang million yun. Baka 4 up, ganun. Baka may apat po. Ay, walang problema. Malakas. Oh. Sumalit guys, ito, try na muna natin. Ay, hindi po. Pag bilang 10, 3 years ako bago mag-finish. Ako, baka hindi ko alam kung nag-range ng 30 o 40. Uy, malakas. Yung ano naman. Baby shotgun. Ay, malaki po. Ay, naging officer ako eh. Kapitan po, retired, kapitan. Ipakita ko sa inyo guys. Ayaw po, bibig po. Nan guys, so di nadurog yung maliit kong shotgun. Ito naman yung nadurog na Yung lupa, itong lupa ko, babayaran ko pa. Itong lupa na bili ko pa. yan. Ito na guys, oh. Warak yan, warak. Yung pong lupa, ito pong kuha na 6. Warak. Dinabasag yung ano isa. Kaya guys. Salamat guys. Subscribe na kayo sa challenge ko. Back to you.